So, yun mga bade, no? Magandang hapon sa inyong lahat. So, may ano lang sana ako sa inyo. May kunting i-share lang ako sa inyo. Kasamahan namin sa dito sa trabaho. Yung binlag kong kalbo. Ngayon, nag-inom sila. Kagabi sila nag-inom? Kahapon na, maaga. Kahapon na yun ako. Ay, kahapon pala, kahapon linggo. Maaga pa, nag-inom na. Oo, maaga pa daw nag-inom na. Ngayon, ang nangyari, sa sobrang kalasingan, ano ba yun, nalaglag? Iwan ko, hindi ko lang. Sabi niya nalaglag daw siya. Hindi nalaglagin, nakuha niya pa. Nalaglag, tapos yung ulo, ang laki ng sugat. Mga siyam na tahi daw, sabi ni Toto. Yeah? Oo. Siyam, hindi mahaba yun. Mahaba nga. Twinsies? Oo, mahaba. Laki ng sugat niya sa ulo. Ngayon na 2 linggo pa yata siya di makapasok. Parang tinaga ang ulo. Oo. 2 linggo siya hindi makapasok. Kaya kung mayroon man lang na mabuting puso, kahit kunting tulong man lang, kahit pambili man lang ng gamot, tutulungan natin siya sa maliit na halaga. Kasi nakakaawa din eh. Wala rin naman kasing kamag-anak dito, kundi mga katrabaho lang din tulong-tulungan. Kahit maliit lang na bagay mga bade, no? Kahit makakatulong man lang tayo sa kanya. So, yun ipapakita ko na lang sa inyo mamaya yung sa ulo niya. Ilagay ko na lang sa description yung FB account ko. Kung gusto nyong tumulong, PM nyo na lang ako. Kaya yun. Maraming salamat sa inyo. God bless. To. Cooking skill mo. Ayan, sa susunod, ako naman na magtuturo sa'yo na magluto kasi tinuruan mo ako mag-drive nung nakaraan. Kumusta? Uy! Ano yan? Tinuro sa'yo? Paturok. Ano yan? Iwan ko. Hindi. Galing ka sa clinic, di ka nagpaturok? Ara na sa Ranglia. Saan? Diyan? Sa kay Sanchez. Baka. Tinaiba yung ulo mo? So yung mga bade, no? Ito yung binlag ko doon sa ito yung tinan mo, lasing na laglag na yung ulo. Huwag ko lang sabi dyan lasing. Ano? Paslaitan mo to. Eh? Paslaitan mo. Hindi makita eh. Buksan mo. Saan ilaw? Ano ba ilaw dito? Ayan. Ayan tayo ito. Siyam? Tres mil binayaran mo? Kasama na gamot? Denver? Pwede mo dito maging tawagan natin? Ano lang na? Sa bisyo na wala sa... Nakita ko sa Facebook mo na yung tinatawagan. Ilang araw ka di makapasok? Wala naman dalawa lang. Yung wala kang ibang tao na maaalala. Tinurukan ka ng pang yung... Hindi mo maaalala Oo. kapag sinasabihan mo ko ng I love you. Oo ka na yan. Nagpaturok na siya sa tubig. Hindi. Ano lang yan, yung anesthesia ba para di... Naranasan niya naturukan. 5 taon kayo Karayong na malalaki. samantalang tayo. Isang buwan pa lang, tapos ilang buwan pa lang din tayo Ano ayaw mo? kakilala. Hindi ko nga alam yung mga Ilabas mo! Ha? Eh baka mamaya may tumulong sa'yo, malay mo, tutulungan ka. Ano yung ulo mo dyan tikpan. Umaga Maga ko. Ang laki lang. Oo mo, mayroong tumulong. Oo, no?
may mag-sponsor sa'yo. Nakakapagpaalala sa naging relasyon yung dalawa. Ay, sorry. Hindi ko na dapat Tawagan ka? pero sana. Ha? Na-online ka rin? Manawagan ka raw to. Sino man ang gusto tumulong sa iyo, Na-online ka rin? yung may malalaking puso.